Good day, welcome back to my channel, and for today's vlog, I'm going to discuss to you on how to become a registered Master Plumber this 2021. At sasagutin natin ang mga tanong gaya ng 1. Ano nga ba ang RMP or Registered Master Plumber at gaano ito ka-importante sa ating pang-araw-araw na buhay? Then pangalawa, and sino-sino ang qualified na pwede mag-exam nito? Then number 3, ano-ano ang coverage ng exam nito? At kailan ang exam schedules at kung saan-saan ang mga venue. So ang lahat na yan ay ating sasagutin, basta samahan nyo na ako hanggang sa dulo na aking vlog na kung saan magbibigay din ako ng tips kung paano ako pumasa ng board exams through self-study lang. So tamang-tama to sa panahon ng pandemic, nasa bahay lang tayo para naman maging productive tayo. Baka qualified kayo, i-try nyo lang. And this is also my way of promoting our Master Plumber's profession. But before I continue, para naman sa mga bago sa channel ko, please click the like, subscribe, at isalin nyo na rin ang notification bell para naman updated kayo sa mga vlogs ko. Ano nga ba ang RMP at gaano ka-importante ito sa pang-araw-araw na buhay natin? Pagising pa lang natin sa umaga, pupunta na tayo sa laboratory para maghilamos. Then, of course, mag-prepare tayo ng breakfast natin. So, siguradong ang ating kitchen sink ay magiging busy. Then, kung maliligo naman tayo para ma-refresh, of course, pupunta tayo sa banyo at maliligo through shower. Kung wala naman, sa gripo lang, balde-balde. Then, of course, hindi tayo mabubuhay kung walang water closet or inidoro at saka urinal para naman sa ating personal necessities. So, ang lahat na yan ay tinatawag nating plumbing fixtures na part ng plumbing system. Basically, ang plumbing system comprise 1, yung water supply and distribution system. Number 2, yung plumbing fixtures natin. And pangatlo, yung drainage pipelines. Yung number 1, yung water supply and distribution pipelines. Yan yung tubig galing sa main line natin na dadaan sa water meter, papasok ng bahay at saka building. Then, para naman magamit yung tubig natin, so meron tayong plumbing fixtures gaya ng binanggit ko kanina. Lavatories, kitchen sink, water closet, urinals, shower at iba pa. Then, yun namang nagamit na nating tubig, tinatawag nating gray water at saka black water, yun naman i-discharge natin through our drainage pipelines. Yung black water nga pala, ito yung galing sa water closet na pupunta sa septic tank. Then, yun namang gray water, yan yung tubig na galing sa kitchen sink, lavatories, at saka yung sa bath natin, sa paliligo. So, pwede na yun siya dadaan sa sewer, papunta sa drainage system. Under sa section 2 ng revised implementing rules and regulations ng Presidential Decree 1096, which is also known as the National Building Code of the Philippines. Pag nagpagawa tayo ng bahay, dapat magsasubmit muna tayo ng mga plano at application forms sa Office of Building Officials o OBO. Gaya ng pag-submit ng 5 sets ng mga plans, specifications, and other documents gaya ng Bill of Materials and design calculations na prepared, signed, and sealed ng mga duly licensed registered professionals. So sa case ng mga lot survey plans, dapat pirmado ng geodetic engineer. And sa case naman ng architectural documents, architect. Then sa case ng civil at structural documents, dapat pirmado yan ng civil engineer. Then sa case naman ng mga electrical documents,
dapat pirmado ng professional electrical engineer. Then sa mechanical documents naman, professional mechanical engineer. Then sanitary documents, sanitary engineer. At kung plumbing documents naman, ito, dapat registered master plumber. Then of course, kung electronic documents, electronics engineer. Sa case ko naman, I can sign both as a civil engineer and a master plumber. So under naman sa Section 2 ng Republic Act number 1378, which is also known as the Plumbing Law, dito nakasaad ang scope ng practice ng master plumber. So dito, it says that shall embrace services in the form of consultation, designing, preparation of plans and specifications, estimates, direction, installation, and of course, pati ang pag-supervise ng plumbing works ay dapat registered master plumber. So klaro dito na nasa scope ng registered master plumber ang pag-design, pagpirma at pagselyo at pag-supervise ng plumbing system ng isang bahay o kahit ng isang building. So, sino-sino ang qualified na pwedeng mag-exam nito? Base sa PRC website na tiningnan ko, meron dalawang kategory ang maaaring mag-exam nito. Una, mga degree holders, at pangalawa, yung mga high school graduate o non-degree holders. Para sa graduate ng BS in Architecture, BS in Mechanical Engineering, BS in Civil Engineering, BS in Chemical Engineering, at BS in Mining Engineering, hindi na kailangan ang experience dito. So, automatic, pwede na kayong makapag-exam diretso. And para naman sa mga high school graduates, ito, kailangan lang mag-submit kayo ng Certificate of Experience sa plumbing works for at least 5 years. So, dapat at least meron kayong experience na at least 5 years na dapat isi-certify ng isang registered master plumber na lisensyado na for at least 5 years na rin or more than. In my case, I qualified for the exam since I am a civil engineer, and I took and passed the July 2016 Master Plumber Licensure Examination. Alam nyo, I took and passed the May 1987 Civil Engineering Licensure Examination in Manila. So that was 29 long years ago. So matagal na masyado. So medyo nag-struggle ako sa exams kasi medyo rusted na yung utak ko. So medyo kalawang na. So yun, at least seniority rin. Alam nyo, 1956 pa nag-umpisa ang Registered Master Plumber Board Examination dito sa Pilipinas. And to give you an idea kung ilan na ang Registered Master Plumber ng Pilipinas, meron akong table na ipipresent sa inyo. So ito yon. I took up my board ito July of 2016. So 2,500 yung nag-take, 884 yung pumasa. Then ito, after my board exams from February to 2017 to February 2020, merong nadagdag na 3,975 na passers. Then yung kinuha ko na yung PRC license ko, my ID license is nasa 9,000 plus. So kung idadagdag natin tong new passers na mga 3,975, so more or less nasa 13,000 pa lang ang registered master plumbers dito sa Pilipinas up to the present. Kung i-compare nyo to, ang pagkakaalam ko sa civil engineers, parang nasa 180,000 na. So, medyo maraming competitors. While
sa RMPs o Registered Master Plumber, medyo maganda to dito dahil kukunti pa lang yung kakompetensya mo. Ano-ano ang coverage ng exams nito? So, merong 4 na subjects ang Master Plumber's Licensure Examination. Ito yung plumbing arithmetic na equivalent to 10%, then sanitation, plumbing design and installation 40%, plumbing code 10%, at saka ang practical problems equivalent to 40%, 100%. Then para pumasa kayo, you need to get an average of dapat 70%. Then dapat wala kang score na less than 50. Ibig sabihin nito, kahit na sa 3 subjects, perfect yung score mo, 100, 100, 100. Pero meron ka namang isang subject na less than 50, shall we say 49, bagsak pa rin yun. Okay? Then, please refer to the link na i-drop ko below para naman sa additional details with regards to exams coverage. Kailan ang exam schedules at saan-saan ang venues nito. So, 2 ang schedules ng exams yearly. So, 1 sa February, pangalawa sa July. And during sa February Master Plumber Licensure Exams, this is held at Manila, Baguio, at Iloilo. At sa July naman, medyo marami to. Manila, Baguio, Cagayan de Oro, Davao, Iloilo, Legazpi, at Tacloban. So very accessible. Unlike during sa time nung mga 80s pa, ang board exams nasa Manila palagi. So magastos to. Bali 2 days ang board examinations. So sa first day, plumbing arithmetic at saka sanitation, plumbing design and installation or SPDI. Then sa second day, plumbing code at saka practical problems. So sa mga qualified dyan, I encourage you na mag-try. Wala namang mawawala sa atin eh. Malay nyo, makapasa kayo. Dagdag income din to, kahit nasa bahay lang tayo. So ito na yung tips ko kung paano ako pumasa sa board exams through self-study lang. So ito yung ginawa ko. Hanapin nyo lang sa Facebook yung mga Master Plumber review groups. So maraming mga review materials doon na ma-access nyo. At the same time, maraming mga mababait na mga registered Master Plumber ang tumutulong doon. At maganda doon, at least nakakapag-discuss kayo ng mga bagay-bagay tungkol sa board exams. Go na guys! Thank you for watching and till next time, bye-bye!